Ito yung gagawin natin ngayon, yung multi-output na connector. Kung meron ako dito mga nilatag na ayan, ganyan po ang kanyang forma niyan. Ito yung input at saka ito naman yung output. I-explain ko po later kung paano po ang flow ng ating signal dyan. Tapos ipapakita ko rin po dito kung paano natin i-wiring yan. Ito po ay stereo, left and right, ganoon din po dito. At the same time po, meron tayong ilalagay dito na board. Ito po ay galing sa isang Bluetooth speaker. Kakabit ko po yan dito. At magkakabit din po ako ng speaker output. Lalagay ko na lang siguro dito. Tapos, yun nga, kailangan natin ng battery. Lalagay ko rito. Ito pong battery na to at saka itong speaker output ay para po dito yan sa Bluetooth speaker natin na board. Ito po yun. Gagamitin natin to para sa kanyang speaker output. Ito po ay gagawin ko para po meron akong pang testing sa, for example, sa speaker at saka doon sa mga powered speaker na kailangan ng output na iba-iba yung kanyang connector. Like for example, ito po ay XLR at ito naman po ay PL at ito naman po ay RCA. Ganon din sa input, ano? Meron tayong XLR, female, at saka meron tayong 3.5 jack na connector. At saka dito ay PL din po, microphone jack, at saka RCA. Ayan, so kung ready na po kayo, ay umpisa na po natin. Sabi ko lang po muna to. Tabi lang po muna natin to. At meron na akong ginawa rito guys, no, na markings, ayan, para hindi na ako mahirapan. At syempre gagamit po tayo nito, yung pambutas. At para sure ball po kayo, meron tayong panukat dyan. Meron po akong panukat dito para malaman ko kung ano yung size ng bilog nito. Kagaya nito po, ano, 0 po muna natin, 0. Okay. Ang sukat ng bilog nito ay 21.7. Ngayon, ang gagamitin natin ay, may number po kasi to 21, no? So malamang dito yan sa 22. Ayan, sa 22 nga siya. Ito po, napakadali. Okay, sige, so umpisa na natin. Bubutasan lang po muna natin to. So ayun guys, no, saktong sakto lang yung size at saka yung bilog niya talagang sakto lang, pasok na pasok. So, nabutasan na natin lahat at na-informa na natin itong kanyang Bluetooth board. Lalagyan ko na rin ng speaker terminal. Next na step na gagawin ko po ay lalagyan ko ito ng foil para sa groundings. Meron akong adhesive foil dito. Pwede rin kayong gumamit ng foil na yung sa pagka nag-grill kayo. Pwede rin po yun. Ang foil na to ay conductive po, kaya pwede natin gamitin para sa shielding ground. Madali lang po yan, ilalatag lang natin yan ng ganyan para magkaroon siya ng groundings. Tapos yun nga po, no, dito sa kabila yun din. Lagyan din natin itong groundings yun para talagang ayos na ayos. Itong part na to, maglalapat na po yan dito at magkakakonect na sila. Yan, i-check natin kung talagang connected sila. Nakaset yung ating tester sa X1. Dapat may palo po yan dito. Meron, okay, ayos. Ito ganun din. Ayun, ayos na, may grounding na tayo. Ito po yung kanyang speaker. So ito na, kakabit ko na muna yung ating speaker wire. Bali itong sa gitna po ay hindi na natin kakabit yan. Itong gitnang to, wala na po itong gitnang to. Nakikabit na natin yung speaker wire ng ating Bluetooth. Ang next na gagawin ko po ay dito na tayo sa wirings. Ang ginagawa ko ay inuuna ko po muna yung ground. Lahat po ng ground connection ay akin pong isa-solder na yan. Like for example, ito pong pin na to ay pin number 1 po yan. Makikita nyo naman dito yan sa harap. Ito yung pin number 1. May mga numbers po yan dito. Yan po, 1. Itong gitna, 3. Tapos 2. So lahat po ng 1 and 3 ay atin pong i-ground na yan. 1 and 3. Ganon din dito. Lahat yan. Unahin po muna natin i-wiring yung ground. Ground, 1 and 3. Ito yung 1, ito yung 3. Pagsasamahin na po natin yan.
May mekas na natin yan. Mekas. Tapos mamaya, yung final wirings natin ay doon na talaga yung pinaka-signal. Ayan, 1 and 3. Pwede na namang hindi pagsamahin yan yung 1 and 3. Basta importante po, may connection yung pin number 1. Yan kasi yung ating pinaka-ground. Okay, 1 and 3. 1 and 3. Ito naman ay yung ground ng ating RCA. Pagsasamahin na natin yan. Basta gano'n lang po ang technique guys, na pagka marami kayong ginawa na kagaya nito, maraming connector. Unahin nyo po muna yung pinaka-ground natin. Dito po sa XLR na female, ganoon din po, no? Pagsasamahin natin yung 1 and 3. Ito yung 1, ito yung 3. Pag binaliktad natin yan, ito yung 1, ito yung 3. Pagsasamahin po natin yan, kasi yan po yung pinaka-ground nya. Mamaya po ipapakita ko sa inyo kung paano ikabit yung ating main line gamit ang ating resistor, at maglalagay din po ako ng capacitor. Tapos dito ground, ang ground po nito ay andito. Dito po siya. Tiyagaan lang to guys, kasi kung tayo ay walang tiyaga na matrabaho kasi ito. Meron na tayong ground, tapos ito po ay ibabalik ko doon. Kakabit tayo ng ground dito. Ayan na, naikabit ko na yung ground dito sa RCA. Tapos dito naman sa ating microphone jack or PL jack, ito po yung ground nyan. At ang pinakahuli po ay ito na, female XLR. So ayan na po, naikabit na natin lahat ng groundings, no? Double check natin kung talagang naikabit na nga ba talaga natin yung mga groundings yan. Ang ating pong tester ay nakasit sa X1. Umpisahan ko dito. Ayun, ground ng RCA. Okay, XLR 3. Okay. Tapos yung sa male 3. Okay, so nakakabit yung ating ground pati dito sa 3.5 jack, no? Yan, dapat yung ating signal na number 2 ay open yan. Wala. Okay, so naikabit na natin yung ating groundings. Doon naman po tayo sa pinaka main line, ano? Yung pinaka signal nya. Okay, proceed na tayo sa wirings ng ating audio line. Dito po sa microphone jack, kung makikita nyo po, marami siyang pins. Ayan, ang dami. Ito, nakakuha na natin yung ground, no? Ngayon, paano po ba hanapin yung pinaka main line dyan? Madali lang po. Actually, mabivisualize nyo naman dyan, pero ganito na lang gawin nyo. Kuha kayo ng PL. Ito, mono. Saksak nyo lang po yan. Tapos, tester. Yung tester po, set nyo sa continuity times 1. Tapos, din dulo. Dapat yung dulo po nito ay may palo din. Wala. Ayun, ito yung line nya. Ito po. Ayan. Ito lang pag naghanap ng naka-line out. I-explain ko lang po, no, yung ating magiging connection since na ikabit na natin ground, tapos magpo-proceed tayo dun sa pinaka-line. Ganito lang po yan, kasi dalawa lang yung line yan, left and right. Okay, so tapos ito yung in, ito yung out, at ito na yung kanyang mga connector dyan. Ito, isa, dalawa, tapos may microphone jack to. Tapos dito po ay merong RCA. Ang kanyang RCA ay 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tapos dito sa input, meron siyang jack na isa. Tapos dito sa kabila. Tapos dito po, meron siyang RCA, no? 1, 2, 3, 4. Tapos itong switch, i-explain ko naman sa inyo kung ano po yan. Tapos dito po, yung jack na 3.5. So ito yung ating input in left and right. Okay? Yan, ito yung ginuhit ko na to. Ito na yung ating signal line. Yan na po yung signal line. Yan, ang gagawin ko diyan, maglalagay ako dito ng isang resistor. Tapos connected na po yan doon sa line na to. Yan. Pero maglalagay po ako diyan ng capacitor. Maglalagay po tayo diyan ng capacitor. Tapos dito ganoon din. Capacitor. Tapos sa individual na input, ito, yung mga in na to, yung mga jack na yan, ito po, ito, yan, ay ida-direct na po natin yan ang connection sa signal. Ito, wala na tayong ilalagay na resistor dyan, naka-direct na po yan. Ito, naka-direct na po yan, direct. Tapos yung dito, ganoon din, direct. Wala po tayong ilalagay dyan na resistor. Dito lang po tayo naglagay ng resistor sa pinaka dugtungan na niya, yung pinaka-output na. Pero dito sa individual na line natin, which is ito yung input, like ito yung side na to, magka-parallel po yan, magkakasama yung ating input sa line na to. Tapos ganoon din dito sa kabila, magkakasama po yan, makaparallel po. Itong input nito
itong input nito, itong input nito, ito, yan po ay magkaka-connect. Magkakasama-sama na po yan dito sa isang line, which is yung sabi ko right. Tapos itong side na to, ganun din left. Ngayon, dito po, dito tayo magkakaroon or maglalagay ng resistor kada isa. Okay, ito lalagyan natin, ito lalagyan natin, ito, at saka ito. Maglalagay ho tayo dyan. Para mas madali nyo pong ma-visualize, no? Ganito lang po yan, no? Ito yung sa ating pinaka XLR, isang resistor, dito sa jack, isang resistor, XLR, isang resistor. Tapos dito sa RCA, ito po, yung side na to ay ipaparallel natin yan. Itong side na rin to ay ipaparallel natin yan. Ibig sabihin, magkakasama na po yung kanyang output ng apat na to, 1, 2, 3, 4. So magkakasama, isang resistor lang po yan. Magkakasama, isang resistor lang po yan. At ang value ng ating resistor po dito ay 10K. Dito 10K din. 10K din po yan, lahat dito 10K. Tapos yung ating capacitor ay mayroon ako dyang 10 UF over 16 volts or 50 volts, pwede rin po. Dito, maglalagay din ako ng capacitor dito guys, no? Maglalagay din ako ng capacitor dyan. Madali lang, mag-add lang kayo ng capacitor dyan. I-add nyo lang ganito. Yan. Tapos ito na yung kanyang line. Ganyan lang po yung ating wiring connection dito. So, ayan na po, no? Ito na yung ating sa input line na stereo. Yung magkabilaan. Yung kung nakikita nyo po yung green na to, i-solder ko lang po muna to, no? Yung isang to. Nakakonect po yan dito sa input. Lahat ng in ay nakaparallel sa mga jack na yan. So ito, yung input nito, ito kasi stereo yung 3.5 jack na to. Ayan, hati sila, no? Isa dito, ito nakaparallel papunta dito, tapos yung isa naman papunta dito. Ito po yan. Ayan, ito po ay magkakasama, ito rin ay magkakasama. Ngayon, double check natin kung magkakasama nga ba talaga. Gamitan natin ng tester kasi na-wiringan sa sapon natin, so dapat tama yung ating pagkaka-wiring dyan. Nakaset yung ating tester sa X1. Okay, ito yung ating input. Yan, dapat ito magkasama. Ayun, ito magkasama din dapat. Yun. Tapos hindi ito nga po, ano, magkasama din dapat. Kuha lang ako ng jack, sasaksakan ko lang. Ito na yung dulo nyan, dapat mayroon din. Okay, pero yung ground dapat hindi, kasi yan po yung line ng ating input. Dapat sa ground hindi siya connected, output lang dapat yung line or signal line. Sa kabila dapat wala akong palo yan. Pag tumawid tayo, kasi hati nga po yan, ano? Wala. Ang mayroon lang dyan yung ground, yung pinaka ground, ito. Pero kung line ng signal, wala. Dito check natin kung tama yung ating connect, na yun nga sabi ko, parallel, lahat magkaka-connect yung signal. Okay, so magka-connect naman siya dito. Okay, check natin tong jack na tong, same line sila. Ayun, same line. So meron na tayong connection ng input, which is dito, yung sa kabila at saka sa kabilang side. Ngayon dito tayo sa pinaka output, no? Dito maglalagay na tayo ng capacitor at saka resistor. Ito yung gagamitin nating wire para sa audio line ng ating wiring. Advice ko po sa inyo, no, gumamit kayo ng shielded wire. Parang ganito po yun. Meron siyang balot ng ground kagaya nito, shielded wire. Ito ho ay modified ko lang para mas makita nyo po. Pero advice ko sa inyo, shielded wire. Kagaya nito, single wire lang yan, hindi siya shielded. Pero okay lang naman kasi meron na tayong shielding ground dito sa kanyang casing. Pero mas maganda pa rin meron siyang shielding ground yung ating mga wire. Pag wala po kasing shielding ground, yun, doon nagkakaroon ng humming. Lalo na pagka hinawakan nyo or malapit sa katawan nyo, sa kamay, mag-uumpisa na yung humming. So ito na yun, kinuha ko lang yung kapirasong wire, yung pinaka-ground doon sa isang cable natin. No? Gagamitin ko to, dito ko siya ilalagay sa gilid. Ayan po, dito, para lang makita nyo talaga yung line ng ating pinaka-output. Tapos dito sa kabila, ganun din, dito ko siya ilalagay. Ayan po. Bali, unahin ko po muna dito sa ating output. Lalagyan natin ng individual na capacitor at saka resistor. Bibigyan ko po muna kayo ng isang sample. Ano? Meron akong capacitor dito na 35 volts over 10 UF. Ang gagawin ko po dyan, itong positive side ay kakabit ko na yan dun sa kanyang output na pin number 2. Dito, kakabit ko na po yan.
pin number 2 output, yung ating positive ng capacitor. Dito po. Naikabit na natin yung isang terminal ng ating capacitor doon sa pin number 2 ng ating XLR output. Ang next po ay yung resistor naman. Kakabit natin yung resistor po yan dito. Ang gagamitin po natin sa ngayon ay ito po, 22 kilo ohms. Wala ho kasi tayong 10K. Okay. Tapos didiretso na siya dito sa audio line na kinabit natin dito kanina. Diyan na po siya nakakonect. Ganun lang po. Ayan lang siya. Meron akong capacitor, tapos resistor, at yung signal line. Meron akong output. At nakakabit po yan doon sa pin number 2. Ayan po, 2. Ito yan, 2. Ayan na po, naikabit na natin yung sa XLR output yung ating mga resistor at saka capacitor. Ayan po, yan. Ganyan lang siya. Yan. Ang next po dito sa RCA. Kung ano yung ginawa natin dito, ganoon din dito sa RCA. Ito po, yung RCA natin ay maraming input. 1, 2, 3, 4. So, ang gagawin po natin dito ay ipaparallel po natin to. Ganoon din dito sa kabila. Ito po yung ating RCA. Ito, kung nakikita niyo po ito. Ito, at saka ito. Pagsasamahin na natin yan. Tapos dito sa kabila, ganoon din ito. Pagsasamahin na natin yan. Yan po yung tinatawag na parallel. Ayan na, nalagyan ko na ng jumper, no? Nakaparallel na po yan. Dito sa kabila, ganun din. Ganun din po ang gagawin natin dyan. Kagaya doon sa ginawa natin sa nauna, no? Lalagay tayo ng capacitor dito. Tapos yung next po ay itong ating resistor. Okay. Dito siya nakakabit sa line. Ayan. Ganun din dito sa kabila. Lalagay din tayo ng kagaya nito. Ayan po, so naikabit na natin lahat ng sa output, sa XLR. Ayan po. Ayan. Ayan. Tapos sa RCA, ayan. Meron na po siyang capacitor at saka resistor. Ngayon, dito naman po tayo sa input. Paano po ang connection natin yan? Madali lang po. Ganito lang po. Pakita ko po sa inyo. Gagamit po tayo ng capacitor dito na ganoon din, 35 volts 10 UF. At yung ating resistor po ay 10 kilo ohms. Bali, susundan po natin ito, no? Yung ginawa natin diagram. Ito na yung ating pinaka-line sa input, no? Yung nakita yung mga green na yan. Yung dito sa kabilang side. Tapos dito sa side na to, meron ding green. Dito tayo mag-attach ng resistor at capacitor papunta dito sa line na to. Ganon din dito sa kabila. Resistor at capacitor sa line na to papunta dito sa output. Dito na lang ako magtatap sa part na to. Unahin ko po muna yung ating capacitor. Pwede naman po na kahit na hindi nyo lagyan ng capacitor, okay lang. Dito ko siya ilalagay, no? Ito na yung line input kasi natin. Tapos saka natin ilagay yung ating resistor na 10K. Sana umabot siya dun sa wire. Pag hindi umabot, lipat natin. So hindi siya umabot. Sige, lipat na lang natin. So hindi siya umabot, so lipat natin. Pwede rin po dito, no? Nakaganyan na. Solder natin yan dito. Yan. Tapos itong isa, resistor natin dyan. Okay. Yan. So ganyan lang po ang ating wirings ng multi-connector output. Ganon din sa kabila. Yung gagawin natin, kung anong ginawa natin dito, ganon din dito. Dito ko siya ilalagay, no? Mas malapit. Ito na kasi yung input natin. Dito natin yan ilalagay. Tapos, syempre, yung ating resistor, nakaganon. Mag-add lang tayo ng tingga para mas maganda yung kapit niya, no? Ayan, almost done na tayo, no? Yung sa ano na lang, Bluetooth. Ang next na gagawin ko ay ikakabit natin to. Yung output po nito ng ating Bluetooth ay i-connect ko siya dito sa input. Okay? Yung nilagay kong switch dito kanina, ito po yun, mono siya. Ilagay ko po, kinonect ko siya doon sa kanyang auxiliary in para kung gusto ko ng Bluetooth or auxiliary in para hindi na ako magsasaksak dito. Pero nonsense po yung aking ginawa. Ang mas kailangan ho natin dito ay yung output ng Bluetooth. Ito po, na kailangan ay mai-connect natin sa input para at least kung ang option natin ay Bluetooth lang, wala tayong i-connect dito na like yung RCA or auxiliary jack or 3.5 jack. Standalone lang siya, magagaling sa Bluetooth. Naglagay po ako ng switch dito para may option po tayo, Bluetooth or input. Ganun po. So, ito, ang ginawa ko ay naglagay ako ng switch na stereo. Ayan, dalawahan. Ngayon, i-connect ko po yan dito sa ating Bluetooth output. Magwa-wiring pa ako papunta dito. Tapos, maglalagay po ako dyan ng capacitor. Ayan po yung ating ilalagay, no? 50 volts over 10 microfarad. Ayan. Tapos, maglalagay din tayo ng resistor dyan na 100 kilo ohms. Ganun din sa kabila kasi left and right po yan.
Okay, dito ko po yan ikakabit, no? Ito yung switch na tinuro ko sa inyo kanina. Maglalagay po tayo ng capacitor papunta dito sa input. Madali lang po ang connection yan, pag ganyan lang po. Tapos maglalagay din tayo ng resistor dyan. Yung negative po ng ating capacitor, ito, ay dito po sa switch. Tapos yung positive ay diretso na po sa input. Okay lang naman po yan na magkabaliktad, wala naman problema. Kasi ang dadaan po dyan ay signal. Audio signal lang naman po ang dadaan dyan. Wala naman siyang supply na dadaan. Okay, tapos ang next na ikabit po natin dyan ay yung resistor na 100 kilo ohms. 100 kilo ohms. Medyo malakas-lakas po kasi ang signal nito kasi magko-connect tayo direct doon sa speaker mismo. Pwede namang mag-connect sa preamp kaso gusto kong i-connect na lang sa doon sa pinaka speaker niya. Dito po natin ilalagay yan sa input. Ayan, meron na tayong capacitor at saka resistor. Ganun din po dito sa kabila, no? Ito yung signal ng kabila. Diyan natin padadaanin. 50 volts, 10 microfarad. Tapos yung ating resistor po ay dito natin kakabit sa part nito. Papunta dun sa signal. 100 kilo ohms pa rin yung ating gagamitin dito. 100 kilo ohms. Okay, so diretso na siya dun sa ating input. Ayan. Nai-solder na ho natin. Ayos ko lang. Ayan, ang next na gagawin ko po ay magla-line na tayo mula roon sa output ng speaker, no? Papunta dito. Ang gagawin natin, kukuha lang ako ng isang signal doon sa output speaker natin. Tapos i-connect ko siya dito sa switch. Itong switch na to, kung nakikita niyo yung terminal yung apat, dito magkahiwalay. Dito pag-iisahin natin yan sa kabilang dulo. Para lahat ng ito ay tutunog. Hindi ko kasi tayo pwedeng kumuha dito ng dalawa kasi naka-ano po ito, naka-bridge yung kanyang speaker. So hindi pwedeng mag-attach sa ground ng parehas yung kanyang line. Pwede tayong kumuha dito. Kaya lang another wiring po yan. So mas madali, dito na lang tayo kumuha ng kanyang signal. Pwede akong kumuha sa channel na to or dito sa kabila. It's either kung saan nyo po gusto. Pero ako sige dito na lang sa kabila para mas malapit. Tapos yung negative nya ay ito po. Ayan, dito ko na padadaanin yan. Papunta dito sa switch. Ayan, dito. Pero yung isang connection po niyan, like itong block, ay i-connect ko na siya dito para yan po ay naka-ground na yung isa. Tapos yung isa ay diretso na dito sa kanyang switch. Ito. Unahin ko po muna itong ground natin. Medyo matrabaho lang talaga to, kailangan nyo lang dito ng tiyaga. Pero pagka ito po ay natapos, nako, mawawala yung pagod nyo guys. Itetest na natin to pang pinali, no? Tingnan natin kung ano yung kanyang kalalabasan. Ihinan ko lang dito sa ground yung para sa ground. Solder lang natin dito yan. Okay, na-solder na natin. Tapos itong isa ay diretso na po yan dito sa switch. Ayan, isa-solder na ko natin dyan. And then, dito po. So, halos kompleto na yung ating wirings, no? Ganyan na po yan. Ang next na gagawin natin dito ay testing na lang. Ayan, i-summarize lang po natin, no? So, ayun na nga. Meron tayong output XLR na male, 4, 1, 2, 3, 4. Dalawang output jack na pang PL, tapos RCA na ito po ay naka-parallel yung side na to at saka yung side na to. So hati po yan, no? Left at saka right. Tapos meron tayong input dito. Ito po ay naka-parallel. Ito. Naka-parallel sa side na to. Tapos itong kabila, ganun din. Tapos yun nga, naglagay tayo ng switch para sa option natin ng input, no? So gagamit tayo ng Bluetooth. I-on lang natin to para yung output ng Bluetooth ay mapunta dito sa input, tapos mag-out na siya dito. At least matest natin to without connecting ng any device dito sa mga input na to, kasi meron tayong option na Bluetooth na audio out na nakakonect na dito sa pamamagitan ng selector switch na to. Tapos yun, ito na siya, no? Meron tayong lagay ng speaker dito at yun nga, kumuha ako ng isang signal doon sa output ng speaker para lang maibato natin sa input nito. At kailangan talaga natin ng switch. So ayun, ano na lang po ito, testing. Panoorin nyo po yung next video ko about sa pag-testing nito. Sana po ay nakuha nyo yung mga lines na yan at nasundan nyo. Kung hindi nyo po nasundan ng ayos, panoorin nyo lang ulit yung ating video. At kung ito po inyong nagustuhan, huwag nyo pong kalimutang like, share, at kung bago pa pala po sa ating channel, salamat po sa pagbisita. Pakisubscribe na lang ang ating channel at pakiclick yung notification bell icon para lagi po tayong updated sa ating mga video gagawin. Maraming salamat po sa inyong panonood, and God bless po sa ating lahat.